Let's go! Hello mga kumigil! So, yun pa, welcome back po sa channel natin, sino si Richard. At sa pagkakatong ito, ang pagsasalo-salo natin ay iba't ibang klaseng street food po. Binili po mismo ito sa Kali po. So, iba't iba pong balls. Yan dyan, may balot tayo, may calamares, may fries, may cheese stick, mayroon po tayong street chicken. So, marami po, may hotdog, iba-iba po yan. So, bago tayo mamili po nito, no? So, bago tayo magsimula po, magsalo-salo, pray po muna tayo, ha? Ama, maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po ang mga viewers po namin. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalahin ko sa inyong butong na anak. Kaya sa Kristo namin taligtas. Amen. So, yun po, hugas na po tayo ng kamay. Mag-street food na po tayo. Ano na natin itong lemonade. Oo, sarap din, ha? Bite ko siguro ay itong first bite po para sa inyo. Crunchy. Vegetable, bowls. Kikiyap. Stick. In fairness po, masarap po yung chicken lang. Juicy. Kaya rin po, isang kagatan lang. Ito po, chicken intestine po ito. Tikman po natin, no? Ibang, nga lang, meron siyang arena.
cornstarch. Sarap din po. Yung pinaka ayun, bitukan na. Fishball. Squid ball. Lumpiang toge po. Sarap. Namiss ko itong balot. Ang tagal na ako hindi nakakain ng balot. Sabaw. Init-init pa ako. Timasi. Konti lang. Sarap ng lemonade. Hotdog. Yung hotdog po nila, bossing. Masarap din.
Crunchy po. Balot po. Wow, nakakamiss naman tong balot na to. Kaya lang, hindi na ako madami. Kinakain ko, konti-konti. Ay, si Andy Pes po, magsashoutout na. Sarap to ni. So, Yan. Simulan na po natin ang ating shout out. amis ko tong street food na to. Pawis na. Pag-aamul ah. Yan. Shoutout po kay Jean Montesino. Shoutout family Montesino ng Negros Occidental. Mina Castro ng Malolos, Bulacan. Hannah Conor, thank you so much po. Fairy Love, shoutout. Celine Florano, happy birthday. Marisa D. Inchausti ng Laptop, California. Thank you so much po. Shoutout Tony Santiago from Tarlac. Kay Julio Doms, Rene Pantig, Edwald Meneses Jr., Jude Guevara, shoutout kay Charmaine and Christian. Happy birthday rin po kay CJ sa October 20. MJ Gaming, shoutout po kay Clyde Evar, Lori G. Thank you so much po kay Lexi May. Meds Loriente, shoutout sa mga anak niya. Si Rian C. Rodel at Rusel, always watching. From Santo Tomas, Batangas. Kay Chen Mina Lebrila, shoutout po sa mga kaibigan niya sa choir, sina Cheryl Prieto, Jenny Bongko, Michelle El Casiano, and May Aguilar. Ingat kayo and God bless. Mar Pagubayan, Mila rin ng Quiet. Thank you so much po kay Eva Renegado, Tumulak at Melody Newman. Kay Arvin Lacson Soler, sabi niya, Pungs, mas masarap yan kapag may jupran. Okay. Hello po. Arvin, ya, kababata ka po yan. Jackie Lou Butchan Alberto, thank you so much po. Kyle Shin and Doc Gregorio Ragayon. Ay, kapatid nga pala ni Darla Soler. Yan. Hello kay Darla Soler. Ah, okay na. At syempre, shoutout na rin ako kay paring Vincent Peregrino, kay Maring Grace at sa mga anak niya. At syempre sa ate ko, sa kuya ko, sa buong family ko po. Shoutout po sa inyo lahat ha. Ang napakasarap po ng street food na to at sobrang busog na rin po ako. Siguro hindi ko na po ito uubusin. So sobrang salamat po mga kuya. Hanggang sa muli po. Kaya bigla na lang mawawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.